Ito guys, ito yung brake pad nyo guys. Oh. Ayun o. Nipis na. Pag ganyan palit na yan. Kasi napalitan na po namin yan dito. Kasi ito yung bago nyo. Kapal diba? Kumpara di sa luma. Kapalitan na. Ito yung bago. Ito yung ano niya. Our upper down. Wait natin ba? Nakalagay yan. Replace ante. Replace brake pad.